Hello everyone, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Para po dun sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa channel na ito, sana po mag-subscribe na po kayo. And please don't forget to hit that notification bell icon so that you will get notified every time po na mag-upload pa tayo ng bagong video. Sana po ay suportahan din po ninyo ang channel na ito sa pamamagitan ng pag-like at pag-share ng video na ito. Nang sa ganun po ay mas marami pong makikinabang sa tatalakayin po natin sa video na ito. Maraming salamat po. In the last video, tinalakay na po natin ang pagbenta ng namanang property sa pamamagitan ng affidavit of self-adjudication with sale kung nag-iisa lang ang tagapagmana at sa pamamagitan ng deed of extrajudicial settlement of estate if there are two or more heirs na magsishare dun sa inheritance. Na ipaliwanag ko na rin po sa video na ito kung kailan po na ililipat sa mga heirs ang pagmamayari ng mga property na naiwan ng namatay. May dalawang tanong po tayong iniwan sa last video po natin na I promise to tackle in this video. First ay kung ano ang dapat gawin kung isa lang sa mga tagapagmana ang nais magbenta ng kanyang share doon sa mana o inheritance. And second, ano-ano ba ang mga risks sa pagbili ng inherited property and how to deal with these risks. I will tackle these two questions together. It would not be so much of a concern sana kung lahat ng mga heirs ay nagkasundo na ibenta yung property sa inyo. Dahil all you need to make sure ay walang rightful o legal heir na na-exclude dun sa hatian ng mana at hindi nakapagpirma dun sa deed of extrajudicial settlement of estate. At walang utang yung namatay na hindi pa nababayaran. Ipinaliwanag ko na po sa video na ito na maaari lamang mag-execute ng affidavit of self-adjudication ang solong tagapagmana o di kaya deed of extrajudicial settlement of estate ang mga tagapagmana kung walang naiwang last will and testament ang namatay at wala siyang naiwang utang na hindi pa nababayaran. At upang hindi po maging questionable yung settlement of estate, huwag pong mag-omit o mag-exclude ng rightful heir sa hatian ng mana. Dahil posibleng magiging mitsa po ito ng kaguluhan among the heirs na maaring humantong sa pagsampa ng kaso sa korte. Now, if there are two or more heirs and only one of them is willing to sell his or her share to you, can it be done? Yes, it can be done. Ngunit kailangan mo nang magkaroon ng settlement of estate at partition among the heirs. That is if you want to protect your interests. Ang layunin po nito ay upang ma-determine kung sino-sino yung mga rightful heirs na maghahati-hati dun sa mana. Gaano ba kalaki ang share ng bawat isa? At aling parte o bahagi ng property ang mapupunta sa bawat isa sa kanila kung ito ay divisible gaya ng lupa. At kung ito ay indivisible tulad ng bahay, paano ba ang gagawing hatian? In the absence of a last will and testament, ang settlement ng estate ay dapat naaayon sa kung ano ang nakasaad sa batas tungkol sa intestate succession. Meaning, ang batas po ang magdedetermine ng hatian ng mana, particularly Articles 960 to 1014 ng Civil Code of the Philippines. Sino-sino ba ang mga legal heirs at gaano ba kalaki ang share ng bawat isa? As you can see, although sinasabi ng batas na automatically na ililipat po ang pagmamayari ng property sa mga heirs upon the death of the decedent for purposes of documentation at sa pag-transfer ng titulo, prerequisite po ang settlement of estate. And this can be done kung ang lahat ng mga legal heirs ay magkakasundo na mag-execute ng deed of extrajudicial settlement of estate with partition. Kung may isa sa kanila na mag-refuse to cooperate o kokontra sa paghahati-hati ng mana, the extrajudicial settlement will fail. The next recourse is to go to court for the judicial settlement of estate and partition. We all know na ang pagkakaso can be costly and stressful. That is why risky po ang pagbili ng share ng mana kung wala pang settlement of estate. Lalo na po kung hindi nagkakasundo yung mga heirs sa paghahati-hati ng mana dahil you can possibly be entangled in a court battle. Maliban sa mag-hire kayo ng abogado, magbabayad pa kayo ng filing and other court fees, at possibly the court may appoint commissioners na kayo-kayo din naman ang magbabayad. This one goes to the heirs. Do your best effort po to settle everything among yourselves dahil baka ma-deplete lang yung inheritance and you will end up with nothing. Minsan po kasi, kahit nais ng mga heirs na isettle ang estate extrajudicially, nagkakaroon po ng disagreement sa kung aling bahagi o parte ng property ang mapupunta sa bawat isa.
This usually happens kung yung ibang bahagi ng property ay mas maganda yung location o di kaya mas mataas yung fair market value compared dun sa iba at ito ay pinag-aawayan. This disagreement can also lead to the failure of the extrajudicial settlement of estate. That is why mahalaga po na may matibay na kasunduan na ang mga heirs bago po kayo pumasok sa transaction as a buyer. At ang kasunduan po na ito ay maayos na nakalatag sa Deed of Extrajudicial Settlement of Estate. It would be more advantageous if the partition itself is based on a subdivision plan prepared by a licensed geodetic engineer. At mas maganda kung ang subdivision plan na ito ay aprobado na ng Land Management Bureau ng DENR because in that case, magiging mas mabilis po ang pagpapalipat ng titulo sa inyong pangalan. Please note po na in any case, kailangan niyo po ng approved subdivision plan sa pagpapalipat ng titulo sa inyong pangalan kung bahagi lang ng lupa ang inyong binili. Otherwise, the property will remain co-owned in the title. Kung wala pa pong approved subdivision plan, linawin niyo po dun sa nagbebenta sa inyo kung ano ba ang plano o hakbang na gagawin sa pagpa-subdivide ng property at sino ba ang mag-shoulder ng cost nito. And one more thing po, never forget about the taxes. Upang ma-issuehan po kayo ng Certificate Authorizing Registration ng BIR, kailangan pong mabayaran hindi lang po yung capital gains tax at documentary stamp tax para sa sale transaction. Kailangan din pong mabayaran yung estate tax at documentary stamp tax para naman doon sa transfer by means of succession. Please note po na ang estate tax ay kailangang masettle sa BIR within 1 year from the death of the decedent. Late payments can be subject to penalties, interests, and charges. Kaya sa mga hindi pa nakapag-settle ng estate, i-take advantage nyo na po ang estate tax amnesty which will be in effect until June 2023. But as a buyer of an inherited property, dapat malinaw po sa inyo kung sino ang magbabayad ng estate tax at documentary stamp tax maliban doon sa capital gains tax at documentary stamp tax para sa sale transaction. Although by law, ang mga heirs po ang may obligasyon na bayaran yung estate tax, may mga instances po kasi na ibinabawas na lang ito sa consideration o price ng sale, just like in the case of capital gains tax. Again, dapat po malinaw ang kasunduan po ninyo dito. Kung sa tingin po ninyo ay maayos naman po lahat base po dun sa mga natalakay po nating areas of concern, then you can proceed with the sale transaction. One option is for the parties to execute a deed of extrajudicial settlement of estate with partition and sale kung saan nakapaloob na po yung settlement ng estate at partition at ang sale transaction sa iisang dokumento. As an alternative, maaari nyo namang paghiwalayin yung deed of extrajudicial settlement of estate with partition at ang deed of sale, lalo na kung medyo komplikado yung terms and conditions na napagkasunduan po ninyo dun sa sale transaction. These documents require notarization, so mas mainam pa rin na sumangguni po kayo sa abogado, lalo na sa paggawa nito. Sana po ay may natutunan po kayo sa video na ito. Please don't forget to subscribe to this channel, hit that notification bell, like and share. Always remember, ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. I will see you in my next video. Ingat po kayo.